Guys, namin. Kuya! Guys, kakausapin natin si Master. Guys, si Master nga pala. Ano pangalan yung Master? Rico. Rico. Rico Chan. Yan, Rico Chan. Yan. Dami kong problema, unang pumunta sa mga Basta kaya niya yan. Pero okay lang tanong, diba? Okay lang sa vlog na. Oh, word. Ginusto niya naman eh. Oh. Cellphone niya. Cellphone ko. Break naman yan. Pero di makita yung ano, score doon eh. $420 daw guys. Abutin ni Kuya yung 420 guys. Yun yung pinaka-highest dito sa may Crazy Shop. Crazy Hub pala. Yan. Guys, stage 1 pa lang yan guys. Mayroon pa siyang stage 2, stage 3. So ayun guys, stage 3 na tayo. 323 na yung naabot ni Kuya. Ang inaabot niya ni score ni Kuya 420 guys. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Naabot niya ng 420 guys. Basta! 10, 6, 5, 10, halata mo. Yeah, nice game. Then guys, 441 ang pinaka-highest. Guys, namin. Kuya! Pwede ba kang makausap? Ano ba? Willing ka bang lampasan yung score ni Master yun nandoon? Ngayon, lalampasan mo yung 440 niya sa mga shot lang. Ay, Kaya mo? kaya, di kaya. Magaling yun. Pero, So yun guys, may gustong humamon. Abutin yung score ni Master. Kaya yun, huwag na natin ito patagalin pa. In 3, 2, 1, let's go! sayang. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything. Parang hindi niya sayang, no? Kaya pa. Ready? Kaya pa? Bukas kami magkita to bukas. Anong may share nyo sa mga viewers natin na nanonood at gustong aputin yung score nyo dito? Malay nyo, may mag-PM dito. Tapos,
hamunin niya kayo eh. Sige, mag-practice muna kayo bago maabot ang score. Kasi pinaghirapan ko din yan, matagal ko pinaghirapan. Ay, matagal nyo pinaghirapan yung Palagi ano ako, na yan. araw-araw ako naglalaro dito sa workshop man. Ay, pag break time nyo, dito na kayo nag-stay. Oo, dito ako nag-isi, dito ako naglalaro ng Mga basketball. Mamatay ba? Basta tiyo.